Nagkaroon talaga ako ng steady relationship with someone until now. My wife is a housewife siya. I'm working in a government. Karoon siya ng illness. Right now, she's under medication. Kaya lang, hinahanap ko yung sarili ko, parang ganon. Nakita ko yung sarili ko na I'm complete with this relationship I'm into. She's caring. I open up with my problem. She's willing to help me. She's acting like my wife. My wife is responsible. Hindi niya pinapabayaan yung dalawa kong kids. I don't talk to my wife regarding sa mga my needs and my mga parang yung hinahanap ko na kulang. I'm providing I'm providing whatever she needs, whatever my two children needs. So parang nawalan na sila ng question about me. Ano yung kasalukuyang sakit ng asawa mo? Lupus, ma'am. So parang yung medication niya is long life medication na she's not allowed to go out pag may sun. Na-limit, mami, yung namin bonding namin with my family. Nagigilty ako sa ginagawa ko. Parang ang ma'am ginagawa ko, yung guilt ko, tinatabunan ko siya pinupunan ko siya provide of everything. I don't want to hurt anyone or ako na yung ma-hurt. Wag lang sila. Yung ayaw mong makasakit ng mga taong mahal mo sa buhay. Pero gumagawa ka ng mga desisyon sa buhay mo na alam mong kapag nalaman nila, masasaktan sila. Sa totoo lang, yung caller natin for Top Secret kagabi, dalang-dala ko hanggang makauwi ako ng bahay. Ang bigat sa puso, ang sakit sa damdamin, knowing that merong lupus yung asawa niya. At dahil pinoprovide niya lahat sa pamilya niya, nakalimutan ng mga tao sa pamilya niya na tanungin siya kung okay lang ba siya. Hindi niya rin nasabi na open up kung ano yung mga pinagdaraanan niya at kung ano yung mga bagay na nakukulangan siya. Masisisi ba natin ang isang mister na naghanap ng kakulangan ng kanyang misis sa iba? Pag ang sagot mo, oo, ang ibig sabihin niyan ay kaloyal. Kapag ang sagot mo ay hindi, ang ibig sabihin niyan ay, alam na this. Ay, pabigat ng pabigat ang mga top secret sharing natin tuwing gabi. Mamaya, ano naman kaya ang malalaman nating sikreto ng ating kabisyo? Pero dahil Friday tonight, sana naman hindi masyadong kabigatan ang mga ibabahagi nyo sa amin. Okay lang kahit mainit, kahit malagkit, kahit nakakakiliti, kahit nakakapanlambot. Charot, wedarot. Kahit ano pa yan, basta nakakapanabek kabisyo, pwede mo yung i-share mamaya for top secrets. Pero syempre, bago ang lahat, ibang sikreto muna ang ating malalaman. Today, Friday, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, DJ Rakitera. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng SPG as in Super Backnerd Secret File.
nakikinig ako sa programa mo. Kaya, tinusok ko na lang siya. Ay, talaga ba? May mga taong ayaw makinig ng programa ko. Sad naman. Eh di kung ayaw nyo, eh di wag. Charot. Nang away. Alam nyo, yung mga ginajudge ako na bastos ako, siguro ang nakikita nila mga poster account ko. Kasi kung kilala nyo ako ng personal, hindi nyo iisipin talagang bastos ako. Super bastos ako. Hindi nyo iisipin na ganun. Iisipin nyo lang, ay, konting bastos lang to. Ganun. Pag nakilala nyo sa personal, charot lang with darot. Anyway, kabisyong bastos, 'di ba? Nakahubad. Hindi po ako ganun. At hindi naman tayo, talaga, 'di ba? Hindi tayo nagtuturo ng mga kamalian sa buhay. Nagpo-point out tayo ng mga kamalian sa buhay. Dinadamihan pa natin yung mga mali natin sa buhay. Charot, may darot. Anyway, kabisyo, abangan mo yan sa aking pagbabalik. Ano kayang pakiramdam na matusok? Masarap kayang matusok? Iba yung masarap itusok eh. Yung tusok ng yung tusok ng panusok dun sa fishball, kikiam, 'di ba? Yun ang masarap na itusok. Ano yung sinasabi ng mga F4 boys natin na nandito sa loob ng booth? Anong masarap itusok? Karayom. Ibang klase yung mga tusok na gusto niya. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pagganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!